Pilipinas, magandang umaga po sa inyo lahat. Asa is ng Setyembre. Ito na ho, umpisa na ho yung uh, sumbungan, investigahan. At bago ang lahat, kami po ay uh, magbibigay po ng special thanks sa ito ho'y isa sa mga partners po namin sa public service. Nagpapasalamat ang hashtag mo sa Max Mango Libreng refreshments at shakes para sa mga nagrereklamo sa Bitag Action Center Salamat kay Miss Giselle Quiñones sa pagsuporta sa advokasya ng hashtag mo Max Mango, your perfect thirst quencher Iba't ibang mukha po namang pang-aabuso, iba't ibang anyo. Mga po natin sa loob ng tahanan po natin, sa matanggapan sa labas. Kaya po, kung minsan yung pang-abuso ay mga taong lapit po sa atin o di naman kaya yung mga may kapangyarihan, amo natin, o dyan po yan. Kaya kami po'y particular kung kayo po'y inaabuso. May madali pong lumapit po sa amin. Lahat po ng mukhat anyo ng pang-aabuso, sinusuri po namin. Ganun din po yung mga panluloko. Kaya dito po sa hashtag ibabitag mo, meron po kaming tatak kakaiba pong tatak namin dito. Sa estilo, at doon po sa estilo po ng tulong at serbisyo, ang naging isang pambansang sumbungan, hashtag ipapitag mo. Ngayon sa pambansang sumbungan ni Ben Tulfo, hashtag ipapitag mo. Nagpakilalang dealer ng Pampagas Best Dorobo pala. Biktima, natangayan ng limang piso sa unang pakikita pa lang dalawang anak ng retiradong pulis gustong ipabitak ang ama. na na nga ng ina, ayaw pang sustentuhan ng ama. 18 years kay Kasal, yes, 18 po. years kay, uh, kay, ikaw talagang I mean, legally, legal yes, wife. Yes po. Nasaan uh, na siya ngayon? Hiding, sir. Nagtatago, nagtatago po may actually. Ako at saka yung, an yung anak ko, kami yung nagsasuffer. Ay siya, yung para namin, sir. Ayon, lahat ng yan, iimbestigahan at aaksyonan sa hashtag Ipapitag Mo. O mga misis ng tahanan, kung kayo'y nasa bahay o di naman kaya kahit sa labas, o mag-iingat po kayo dito sa mga ganitong plong klaseng gawain. Hmm? Uh, may kumakatok pa sa bahay, huni niyo na sinasabing ito ho'y para magkakaroon kayo ng negosyo. To sino? Pagkatapos, pagbili nyo na kayo, may libreng freezer pa! Kaya kung may sa nagsasabi ho sa inyo, mag-iingat po sa lahat ho ng mga alok, produktong, binibenta, trabaho, either sa social media man o sa pamamahay na po ninyo kumakatok sa inyong pintuan nag alok kung ano-ano. Ito pong detalye ng sumbong. Hm, panorin. Lumapit po ako sa hashtag ipabitag mo dahil gusto kong ireklamo si Dennis at ang kanyang grupo dahil sa iniskam nila ako. Tapos nag-alok po siya ng pangkabuhayan na pampanggasbest daw. Nung una, hindi ko siya tinanggap dahil wala kaming freezer. Sabi ko sa kanya, mapapanis lang po yan dahil wala kaming freezer. Ang sabi niya sa akin, makihati daw sila sa ayad sa kuryente. 50% ang sa kanya, 15% sa amin. So, nung pag-alis nila, chinek ko yung karton, ay uh, yung styro box na daladala -dala nila. Tapos nung hinalukay ko, may karton sa loob. So, kumbaga, yung karton, may laman na konting products, tapos pinatungan ulit yung product para nagmukhang marami. So, kinabahan na ako. Doon pa lang kinabahan na ako. Sir Ben, sana po matulungan niyo ako na mabawi ko yung perang na inaibayad ko sa kanila. At saka kung, kung maari, mahinto sana yung ganyang uri ng mga taong. Kung hindi sila mahuhuli, marami pa silang mabibiktima. Ang sumbong iimbestigahan at aaksyonahan sa hashtag mo. Dito po sa sumbong na to, again, sasabihin, iba't ibang anyo po ng uh, panlilinlang, pandoloko sa pamamagitan uh, ng pag alok <laughs> Yan pong dahilan kung bakit po may nag-iisang pambansang sumbungan. Kami po'y nakikinig, inuusisa, sinusuri, inimbestigahan. Ang sumbong, makakasama natin ngayon si Mary Ponchohan. Magandang umaga sa iyo. Magandang umaga din po sa inyo, sir. Okay. Um, gusto lang sabihin say, dito ano, uh, una, uh, ikaw ba, ikaw ba nagbebenta or ano ba, housewife or may tindahan? May tindahan po ako, sir. Tapos mm -hmm. nabiluto ako ng konting pagkain. Okay. Apo. Tapos nung August 17, biglang dumating siya sa bahay at nag-offer po siya ng pangkabuhayan nga po na Pampangas best daw. Mhm. Mm sabi ko wala po kaming wala po akong freezer so mapapanis po 'yan mabubulok 'yan. Mm -hmm. Sabi niya ay I may mean, nag-nag-offer kami ng libreng freezer. Sabi ko sir hindi po kasi ano uh, mahal po ang singil ng kuryente dito sa amin. Sabi mm -hmm. niya uh, nakikihati po yung company namin sa ano 50% ng ng kuryente bill namin sasagutin ng company nila. Di, sabi ko sige Uh, pag isi uh, tawag ka na ay balik ka na lang mamaya mamayang tanghal. kasi nung ano sabi niya uh, sa loob ng three three months uh, sasagutin daw nila lahat yung ano yung 100% na kuryente uh, bill namin so nainggan niyo ako mm -hmm. sabi ko balik po kayo ng ano nang 12 okay. kasi busy pa ako sa oras na yon mm -hmm. nagluluto pa ako tapos Uh, after ng ano mga 12, uh, 12 17 actually, uh, kasi nakita ko sa CCTV dumating na sila. Mm -hmm. Dumating siya, dala-dala yung styrofoam, kasama siyang isang lalaki. Mm -hmm. So sabi ko, nasaan yung freezer? Unang tangan ko, nasaan yung freezer? Eh sabi niya, ah, hapo, mamaya po i-deliver. Mamaya po namin i-deliver. Mm -hmm. So nung ibinagay, ang offer niya is 3,880 uh, 880 sabi niya, yung pwede ko daw dagdagan ng 2,000 maging 5,880. Yung, ano, yung 2,000, uh, two accounts daw yon Sabi mm -hmm. ko, ano yung two accounts na yan? Sabi niya, lahat daw ng mga ng mga kliyente niya, lahat ng nakausap niya, mga kantin, mm -hmm. ano, sa akin daw sila bibili. I-refer niya sa akin. So, pagbalik so, uh, nila nung hapon... bibigyan sa mga tig, bibigyan ka ng negosyo. Apo. Alright. So, naingganyo ka. Ito ang babalikan natin, ano? Apo. Para ang derecho na tayo. Apo. Noong May 7 August 17, may lumapit sa inyo. Mhm, mm nagpakilala lang uh, ito si Dennis Peralta at isa siyang ahente ng Pampangas Best ginamit pa to. Isang kilalang uh, frozen food company. Ay kay uh, sa dito na uh, si Dennis, may eh, produkto na pumayag ka lang at pag binili mo to magkakaroon ka ng freezer. Mm -hmm. Libre ang freezer na yan. Ilalagay nila para ikay magbenta at Apo, para Apo. Hindi masira yung mga Opo. ano sa, sa tindahan mo. Opo. Mm -hmm. Ngayon, pinangakuan ka ni Dennis na silang sasagot. Hatian kayo ng kuryente sa loob ng tatlong buwan. Parang hahatihan kayo dun, pagdating doon sa bayaran ng kuryente. Hindi lang po tatlong buwan, kundi hanggat nagbebenta ko, 50%. Hanggat nagbebenta, 50%. Opo. Pero oh. nung huli, sabi niya, sa loob ng 3 months, kasi bago pa eh. Mm -hmm. so, Basta't importante, hati muna kayo. Opo. So, mag-uumpisa. Okay. Opo. At ang nagbigay, anong kinuha sa iyo, it's 5,880 pesos. Okay. Ngayon, tinanggap mo itong produkto na ngayon, pero wala, namang freezer ang binigay sa iyo. At ang sinasabi niya, pag gusto mo ng uh, freezer talaga, kaya kinakaala may surety van ka na ilalabas. Ganun ba? Na 4,500 pesos. Hindi po. Bali, ang nung ano sabi niya, mamaya may tatawag sa iyo, tatawag ng opisina kasi nga daw i-deliver ide yung freezer. Tapos mamaya may... Yung Pero hihingi siya deposit siya na 4,500 pesos? Opo. Okay. Yun ang de derecho tayo roon. Opo. Kasi habang kwento mo. Opo. Kayo po yung mga ginang ng tahanan, ito pong aming ginagawa po rito... Pinakikita po namin dito, baka kayo po'y susunod na puntahan sa inyong pamamahay, saan man sa Metro Manila o sa mga probinsya, ganitong klaseng modus. Kaya ito, ating gagawin tawagan natin, bigla ang tawagan to at tingnan natin kung sasagot siya rito. Si Dennis Peralta. Dinadial natin yon. Mm-hmm. Di pa natin napapakinggan kung... Can I? Can I hear? Yun. Hello, Dennis. Ah. Uh. Dennis. Uh, uh, Morning. Good morning, Dennis. Ah. Uh. Dennis, si Tulfo. At, uh, mm, okay. okay na yun, yun. Okay. Narinig na pangalan ko. Hilubukan natin. Mm -hmm. So, uh, binaba agad. Ang iyo na pakinggan ho is si Dennis Peralda. Mm -hmm. Okay. May picture ka ba ni Dennis? Wala po. Wala. Mm -hmm. Okay, sa susunod, kapag may lalapit sa iyo at mag-aalok, importante maniguro ka lagi. Sasabihin mo, sige papalag ako, pwede bang selfie muna tayo? Sa lahat po ng aming tuturo sa inyo, anti modesty tip po Ang sino man ho lalapit sa inyo mag-aalok? Kung kayo po yung mga may tindahan, may meron po kayong sabihin natin, sari-sari store o nag-aalok po sa inyo na medyo mag invest mag-mag-mag maglaluwal po kayo ng pera dahil magbebenta po kayo ng produkto, pinuntahan naman po kayo sa bahay at hindi naman po ito yung mga alok-alok dyan sa mga kalokohan sa, sa social media, huwag niyo pong patulan yan. Kapag may kumatok sa'yo sa bahay ninyo at pagkatapos pinapasok ninyo, inalok kayo ng anumang mga bagay na gusto nilang ialok sa'yo, aha, medyo maganda sa tenga na gustuhan ninyo, pag medyo malapit na kayong isa sa mga bagay na gagawin nyo, mag-selfie kayo. Kung papayag siya. At para kung hindi naman kaya, ito po yung mga teknik, mag-aalangan po yan. Modus na yan. So lang yan. Okay? Tinawagan po natin si Dennis, binaba yung telepono. Mukhang hindi, mukhang, hindi siya. Mukhang hindi siya yung sinasabing agent talaga o nagbebenta ng Pampangas Best. Mm -hmm. So, sa parting to, Okay, sige. Uh, maganda siguro, tawagan natin itong nasisira rito yung Pampanga's Best, eh, bagal lahat. Maganda na, nakakausap natin para malaman natin kasi ikaw, eh, nakipag-deal ka rito sa Durobo, Oh, hmm. kay maganda, diretso na tayo sa Operations Manager ng Kamanava Area, yung Pampanga's Best. Kila po ito, ha? Hindi po ito basta-basta. At alam niyo naman po, pagdating sa mga ka kapareho nito. Mm -hmm. So, habang dinadial natin, tingnan natin kung sasagot sa atin ito at importante na, na, dapat makaalam, malaman nila. Ito po yung, again, inuulit po natin kung meron po silang mga ganong klaseng ginagawa na nagpapakalat ng mga ay, uh, salesmen na mag-aalok ng mga tusino house-house. O di naman kaya sa mga tindahan kung totoo ba na may promo binibigay po. Mas maganda tinatawagan po natin kasi nagagamit pong pangalan po ng Pampangas Best. Ito po ngayon si Ruben Torres. Ruben Torres, magandang umaga po sa iyo, sir. Uh, sir, good morning po. Magandang umaga po sa inyo. Okay. Live po tayo, sir, sa uh, CLTV 36. Ganoon din po sa IBC TV uh, 13. Okay. Sir, eh, meron po ba kayong promo na dito po sa Pampangas Best kasi baka po nagagamit po kayo na sila po'y pumupunta ng mga tindahan na gaalok po ng uh, tusino sa pamamagitan ng inyong produkto, Pampangas Best, at pagkatapos inaalok po na kukuha sa mga saris sari store na promo raw na posibleng magbigay din ng freezer. Meron po ganong kayong... Sa ngayon, sir, uh, bilang operation manager po ng isang distributor ng Pampangas Best, yes, sir. sa area po ng uh, uh, malabon na botas at part ng Caloocan at Quezon City, wala po kaming inilalabas na programa na nagbibigay po ng freezer. Mm -hmm. Ang ginagawa po namin ngayon, nakatutok po kami sa mga palengke kung mm -hmm. saan may mga uh, legal na po kami mga customer na tumatangkilig po sa amin. Mm -hmm. Kaya po pinagbubulaanan ko po na kung meron pong mga uh, nag-iikot o nagbibigay ng uh, programa or promo na patungkol po sa pampangkas. Uh, wala pong gano'ng uh, programa sa ngayon ang aming uh, distributor. Okay, so, sir. Tapos. okay Una, sir, papasalamat po kami. Pagtanggap niyo po ng tawag namin para ito po tulong na rin doon sa iba pang mga sari-sari store na pinupuntahan talaga ng mga malikhain po ang mag-aalok ng inyo mga produkto at pagkatapos eh, iba po yung kanilang pagbebenta na may pangakong hindi naman po totoo kapareho nito eh lumapit po sa amin kasi sir isang sari-sari home uh, sari store owner tinawagan po namin binabaan po kami ng telepono so pag ganito po sir ano pong dapat gawin niyo ngayon sir parang uh, gamitin na po ang programa po ng hashtag ipabitag mo ano po yung advice niyo sir para wag na pong lumalat pa ito para kasi baka mambiktima rin ng iba at least nakikita po nila na inilalabas na po namin parang modus po to. Kayo na Opo. po, sir, manawagan kayo po magsalita para sa produkto po ninyo na hindi po kayo nagagamit. Opo. get to sir. Uh, maraming kalamat po, sir. Sir yeah. Tulfo no, mm -hmm. uh, sa pagbibigay ng panahon sa na paliwanag namin sa ang, ang Pampangas biz po bilang uh, bilang pong uh, produkto ng isang process product. Meron po kaming lihim mong uh, page or uh, website. Kung sakasakali pong nagnanais po kayong kumuha uh, ng produkto ng aming, aming uh, uh, kumpanya, maaari po kayong dumirek sa uh, doon po sa aming page or mga uh, telepono. Makikita niyo po naman po ito sa sa Google para po masiyasat po ng tama. Mm -hmm. Sir, uh, just to give you an idea, sir, marami na, pong, marami na pong mga instances na nangyari yan sa Uh, parehong uh, sitwasyon. Mm -hmm. uh, advise po namin po sa mga tao, especially po, lalo na po yung mga yung naghahangat po na kumita ng maayos mm -hmm. at meron ng konting business, dumirekta po kayo sa mismong uh, website namin or sa telepono na maaari nyo pong makuha sa sa, sa mga Google. Yun okay. lang sir, uh, sana po wag po silang ano, wag po silang uh, tumingin doon sa mga promo na napaka uh, uh, laki. Eh, sabi nga po nila, pag uh, tubot to be true po yung mga programa, kasi si Pampanga Swiss po, sir, uh, sa pagka uh, bigay ko sa inyo ng ano, informasyon, eh, ang lihitin mo pong uh, na mga distributor niyan, may mga store or outlet na marap, malapit nyo po, maaari nyo pong puntahan. Yun Ayun. lang po, sir. Okay. Sir, kami po nagpapasalamat, Mr. Torres, dahil ito nakakatulong po sa ating mga kababayan po. Maraming Una. salamat, sir. Okay. Maraming Thank salamat. You, Ray. okay. Alright. So, yun, ganito. So, dito sa parting to, tinatawagan natin, okay? Uh, hindi sumasagot. Um, wala kang picture ng taong pumunta sa inyong tindahan. Hindi kayo, wala, walang anuman. Basta't wala siyang iniwan na card, basta't sabi, babalik siya sa'yo, na bibigyan ka ng freezer, parang ganun. Opo. Tapos, pati yung mga tarpaulin. Mga tarpaulin. Okay. Wala naman nangyari doon? Wala po. Hindi na bumalik. Okay. Sa parting to, kaya kita ang, ano, simple lang naman, ano. Kami po'y nananawagan lamang sa inyo na kumaari, huwag ko kayo papato sa ganitong klase mga promo. At hindi na kina, uh, una sa lahat, ano. Gagawa na lang tayo ng paraan na uh, siguro, para maiwasan, tulad ng sinabi kanina ng Pampangas Best, marami daw talagang gumagat ginagamit ang pangalan nila. Isa ka ron, malungkot man sabihin, eh napaniwala ka. Pero di sa parting to, sige, ano bang gusto mong mangyari ngayon na nakabayad ka na rito sa dorobo na hindi naman totoo? Anong resibong ginamit sa iyo habang tinanggap yung sinasabing yung pera na ibinayad mo sa kanila, yung palabogos? Uh, yung delivery receipt, magkaiba po doon sa mm -hmm. pangalan ng company po. Mm -hmm. okay, so, so kinabahan yeah. ako doon. All right. So in short, uh, nadali ka dito. Opo. Alright. Sa parting to, um, hindi naman natin pwedeng habuli ng uh, Pampangas Best kasi sila mismo uh, ginagamit lang dito. Opo. Kami ho, magbibigay sa inyo ng babala dito po sa hashtag mo ano mga mga produkto or uh, inaalok sa inyo? Pag kayo po yung mga sari-sari store, tindahan, uh, nananahimik dyan, aalokan kayo ng mga produkto ginagamit yung mga pangalan ng mga kilalang kumpanya tulad ng uh, Pampangas Best. Huwag niyo pong papatulan mga misis, ano? Kasi itong programa na to, alam po namin maraming nanunood, Luzon, Visayas at Mindanao, particular sa Metro Manila, dito po, uh, na kumaari, Mag-iingat po kayo na nag-house-to-house. House. Wala pong masama doon sa nagbebenta, nag-house-to-house house kung kung maayos naman. Pero yung nang gagamit ng pangalan. Number one, kung sila po'y pupunta sa bahay ninyo, anti-modus tips na po ito. Siguraduhin po ng number one, hingan po ng kaukulang ID kung bakit sila pumupunta roon mm -hmm, sa lugar ninyo. Number two, sa ID na yun, makikita nyo kung sino sila. Okay? Number three, number two, bago po mangyari yan, uh, siguraduhin po muna na meron po kayo mga numerong tatawagan kung kinakailangan para hindi po kayo mabiktima. Tandaan, pag ang isang taong mausisa, mapagtanong, umiiwas po yung mga dorobo. Ito pong number three, medyo dito iiwas na sa inyo. Magpa-selfie kayong pareho para may picture at makita yung tao o di naman kaya individual, kunan niyo siya ng picture, lalong lalo na doon sa sinasabing inaanok niya ng produkto, tingnan niyo po kung maayos yung kanyang pananamit kasi hindi po basta-basta kumakatok mag-aalok sa inyong, sa inyong mga sari-sari store. Ito po yung mga modus na ginagawa, pero luma na po ito. Kaya lang sa atin si na nadala po kayo. Na naniwala kayo na may libreng, eh, uh, uh, may, may tosino ka na, may pangdagdag negosyo ka na, may freezer ka pa. Okay. Dito kasi wala tayong hahabulin kasi Ari lang yung drobo na isan po kayo. So, um, sige, misis, ano pa bang matutulong namin Kasi ikay nagpabitag, ano? So, ay, sana kung may picture po kayo. Sa palagay nyo kaya, kilala nyo pa yung taong nagdala uh, sa inyo itong mga produkto ng tusino, tusino. Sigurado ba tayo, totoong tusino to Baka binili nyo lang sa tabi-tabi. Pagkatapos, oh, totoo ba talaga itong pampangas best na to hindi po lahat. Nung kinalkal ko po yung ano yung, uh, yung styrofoam box, mm -hmm. iba-ibang produkto po ang oh. nandunan. Sa na budol po kayo? Opo. So budol ang tawag no Nilagay sa isang box na styrofoam na akala mo laki-laki, eh, tapos yung pala iba-iba, pati pure foods na gamit dyan. Sigurado opo. po kayo na hindi pa expired yung mga produkto na yan? Ngayon na-expired na po kasi Ako, um, lumobo um, na po sila. Kasi, lumobo? Opo. Wala po bang expiration date yung produktong binili ninyo? Hindi, hindi Kasi, mo na nakita. Hindi po. Pero totoo naman po ng na mga ano, kay lang ibang produkto po 'yan oh, Parang yeah. binili lang nila sa ano hmm. grocery. Ang ang sinasabi ko, ang produkto na binili mo, tiningnan mo bang expiration date? Hindi po. Aha. Pag ika'y bibili ng produkto kahit sa supermarket, siguraduhin lamang, eto poy consumerism, tumingin po kayo. Sa expiration date ng produkto. Kasi baka dalawang araw lang yan, binili nyo, lagay nyo sa freezer, expired na. Dito sa iyo, nabili mo to, wala siyang expiration date, natuwa ka ng husto sa styrofoam, napakalaki. <laughs> yung pala, binudol ka sa ilalim lang yung kalahati lang, tapos puro anong laman? Diyaryo sa itaas? May carton po sa si ilalim, tapos pinatong si... mm -hmm. yung ano. Malaki yung styrofoam, kalahati lang may laman sa ilalim, sa itaas, anong laman noon? Ayan po, doon niya ipinatong yung mga iwiwat ano. Mm -hmm. Doon lang karton, so nilagyan niya ng papel sa ilalim, kumbaga palaman. Cartoon? Para doon sa yung hindi talaga, nilagyan niya papel, lahat yung styrofoam, tapos pinatong dito yung mga, ayun. Pero may konting laman din po sa loob na ano, para hindi bumagsak. An anong laman? Uh, ganun din po na ano, no? Na mga frozen food. So malaki yung styrofoam, kalahati lang ang laman. Opo. mm -hmm. Hindi ka bago ka nagbayad, hindi mo ba tchek muna isa-isa? Kasi ang sabi niya, bago muna itong ibenta kasi tatawag pang pa opisina. Hmm, well hindi mo ba muna sinilip? Ah, uh, tinignan ko tapos sabi niya, kasi hindi hindi ko muna kinalkal kasi nandun siya hawahan. okay, alam ko po. So hindi Apo. niyo muna sinilip. Hindi po. Tandaan. Ito po ang pakikipag-usap po natin dito sa kay uh, Ginang uh, dito na po sa atin, lumapit po sa atin kay Mary. Una sa lahat, pag may nag-alok po sa inyo, kung sakaling ganun, interesado po kayo, silipin yung produkto. Bubuksan nyo kung kinakailangan. total dineliver nyo man sa iyo. Hindi naman siguro, eh, yung estilo pong ginawa sa inyo, budol eh. Para sa susunod, baka parang ganun din yung mga budol money. Kunyari, may laki ng box, sa sabihin, ito, pero budol sa loob, iiwan sa iyo. Tapos, pagkatapos niyan, eh, hihingi sa naman kung ano-anong, uh, ano man yung mga kapalit na doon na dito sa'yo ginamitan ka ng budol to sino? Pampangas best. Yung pala, hindi naman pampangas best. Sama-sama doon. Mm -hmm. Mabuti nga ka mo. Nagbigay na rin ng ano yung pampangas best na hindi sa kanila yung produkto. Okay. So, dito sa parting to, misis, oh, nakakuha ka na ng tip ngayon. Oh, baka makita mo yung tao na yung picturean mo. Tawagan mo kami uli para mapapulis natin agad. Mas madali kami magpakilos ng mga pulis sa lugar kung saan. Saan ka nakatira parte dito? Kaloocan po. O, kaloocan. Basta sa Kamanaba, atin yan. Mm -hmm. Kahit na nabotas, siraulo yung mga dating pulis doon, atin din yan. Dahil katuwang natin dito, yung regional uh, police, ito yung sinasabi natin dito, NCRPO, yung regional director mismo, si General Nartates. Okay, okay Mrs. Usap tayo sa baba para medyo tingnan na lang natin kung ano pa mga huwag natin i -ere. kasi baka mamaya mahalata. Ano? Apo. Okay. Sa kabilang linya natin, madali lang ito, practical to ano si Attorney Batas Mauricio. Attorney Mauricio, narinig nyo kung uh, itohong, uh budol dito ay gamit lamang ang Pampanga's best. Say, Apo. Attorney, ang tingin nyo, magandang umaga sa iyo. Magandang umaga po, Ginoong Bentulfo. Magandang umaga po dito sa ating panahuhin. Well, uh, matindi po 'yan pero ang katotohanan tama po 'yung inyong pananaw na hindi naman po pwedeng masangkot dito ang Pampangas Best o maging 'yung Pure Foods dahil lumilitaw eh pansariling pambubudol ng taong lumapit mm -hmm. sa si aling merit 'yung pong, uh, nangyari dito. At maganda po 'yung mga tip na inilalabas ng uh, bitak dito po sa ating YouTube channel at uh, well, magiging paalala ko na lang po dito sa ganitong mga sitwasyon lalo na po sa mga tao na gumagawa nito, yan po ay uri ng pagpapanggap na ituturing na estafa o swindling mm -hmm. ng ating binagong Kodigo Penal ng Pilipinas. Pagka po nagpahayag ang isang tao na meron siyang negosyo o di kaya may kakayahan siyang mag-deliver ng negosyo mula sa iba pang mga negosyante. Pero wala naman pala, Abay, medyo yan po estafa at may parusang pagkakabilanggo hindi kagad bababa ng anim na taon po yan, ginawang Pero tama po yung pananaw ninyo kanina pa na kailangan po kunan ng identification, kunan ng litrato, yung pong tao na nag-aalok ng ganitong negosyo upang may magamit tayong katibayan. Kasi sa hukuman, kailangan ng katibayan, kailangan ng identification, at madali naman po yan, kunan talaga ng litrato at litratuhan din kung ano man yung ID na kanyang ipinapakita. kung may sasakyan, may motorsiklo o may kung ano po mag delivery van kunan po ng litrato pati na yung kanilang plate number. Ganoon hey, po kinong kinukwentuhan po. Ayun, nagbigay na po kayo ng lahat na dapat gawin ng mga Ito naman ay nag uh, sa sari-sari store lang. Tulong natin kapareho ni uh, ni Mary, may sari-sari store Nabudul siya nito mga gumagamit ng pangalan mga kilalang uh, ito ay mga frozen foods like uh, si to, uh, Pampanga's best. Okay. Mm -hmm. With that, at, oh, uh, attorney, kakoy, nagpapasalamat dahil napalakas mo palalo yung anti-modus tips natin, pati mo plate number, lahat na bagay na gawin nila para dito pa sa papanood nila, hindi po sila madadali ng ganitong klaseng pambubudol or modus doon sa mga malilit na sari-sari store. Tulad nitong si Mary, lumapit po sa atin, attorney. Maraming salamat po, Ginoong Tulfo. Salamat din po sa mga kagaya ni Aling Mary at sa buong sambayanan na nagtitiwala sa ipabitag mo ni Ginoong Ben Tulfo. Magandang araw po muli, Ginoong Ben Tulfo. Okay, thank you rin. Okay, tandaan. Ang sige po mahuhuli ng ganitong klaseng modus, ito po yung mga sinasabi kanina ni Atty. Batas Mauricio. Anin na taon ang pagkakakulong. Kinakailangan dito kapag napatunayan kayo'y gumagawa ng sinasabing modus na ganito. Tingnan na maigi, mga boss, ID, importante. Lahat po yan, yan po yung unang tingnan ninyo. Huwag po kayong tatanggap lang ng produkto na hindi nyo sinusuri kung ano yung mga expiration date at saka mga bagay na picture nyo bago nyo tanggapin. Huwag agad magbabayad. Kinakailangan yung receipt o resibo official receipt na magsasabi kung saan ang galing dyan. Eh dito po, pinakitaan po siya ng resibo po na hindi po yung Pampangas Best. Eh parang nagbenta lang sa kanya. Bumi parang ginawa nito, bumili doon sa supermarket, ipinasa sa iyo. Opo. Okay, so budol pa rin yung ginamit niya ano, pampangas peste. Eh. Alright, usap na lang tayo sa babahan. Okay po, salamat. Ito po ang ginagawa po namin dito. Kung kayo po yung mga ginang tahanan, at least marami na po ang nakitang tips para makaiwas po sa ganitong klaseng modus. Iba't ibang uring, panloloko, may iba't mga iba't ibang anyo, may iba't ibang stilo, ganun din po pang abuso. Dito po sa nag-iisang pampansang sumbungan, dahil ang aming ito ho'y serbisyo tulong at stilo. May tatak, tatak tulfo, tatak bitag. Kami po, dito po ay hashtag ipabitag mo. Susunod! Dalawang anak ng retiradong pulis gustong ipabitag ang ama. Namatayan na nga ng ina, ayaw pang sustentuhan ng ama. Ang sumbong iimbestigahan at aaksyonahan sa hashtag ipabitag mo. wal well, kasama natin ngayon, dalawang anak ng retiradong polis na gustong ipabitag ng uh, kanilang amang, eto ho'y uh, kanilang ama. Ngayon, dito po, ano, namatay na nga ng ina, tinanggihan pa raw ng sustentohan ng kanilang ama. Labis ang pagkadismaya at nararamdaman ng magkakapatid na sina Dominic at Beatrice na ang pagkaitan daw sila ng karapatan ng na mga naiwan ng kanilang yumaong ina na retiradong police woman. Ngayon, bago yan mga boss, uno sa lahat, hindi po tayo nakikialam pero pag ito ho'y ipinabitag na, ipinatulfo na po nila, ipinabitag na po nila ang kanilang reklamo dahil nakausap po namin dati itong ama nito. Kaya lang mukha atang nagbumabalik sa atin. Parang uh, tingnan natin kung makakausap natin. Eh, hindi, po, hindi po medyo tugma doon sa sinabi ng ama nang nakausap natin na hindi sa ere, off the air Kaya ito para maintindihan nyo Yung sumbong detalye, panoorin Ako po si Maria Corazon Carpio Tia po ako ni Dominic Macapagal At saka ni Bea Evangelista Dumulog po kami sa hashtag ipagbitag mo Kasi po, habang nakalamay po yung mama ko Pinaprize po ng papa ng kapatid ko yung pera niya sa bangko na ayun po sana yung panggastos niya sa bangko. Tapos hindi na po nagawa. Tapos nagkaroon pa po kami ng utang sa lola ko. About po dun sa sustento, 3,000 lang po ang naibigay niyan. Tapos po, August 21 po, ayun na po ang last na usapan nila. Binlock na po si Dominic ng papa niya. Sana po uh, maayos na po makipag-usap siya, maayos na po namin kung ano yung mga isisettle sa sakyan, pera at saka pera sa bangko para po makausad na rin po yung mga bata sa pampaaral nila at saka pang pangangailangan nila sa araw-araw. Ang sumbong iimbestigahan at aaksyonahan sa hashtag ipabitag Okay, imbestigahan ho natin ngayon live. Ito ho yung guardian at tiyahin ng mga bata na sina, si, ito, yung si Corazon Carpio. At kanina itong naka-itim naka all, eh minor po siya, kaya hindi siya pwede magsalita. Nasa tabi natin ngayon si Corazon, pamangkin niya si... Uh, sino si Dominic? Ikaw si Dominic. Okay. Ito, ito, si Dominic. Ito si Dominic, yung naka itim, at minor. Si Beatrice, kasama natin. Okay, okay magandang umaga sa inyong tatlo. Magandang umaga po, po sir. Okay, deretso tayo. Yung inyong ina, ikaw, at uh, yung retired police... Uh, Executive Master Sergeant na namatay noong July 23, itong taon lang. July to 2023. Okay. July 20 po namatay. July 20, 2023. Okay. Alright, sige. So, um, dyan um, dahil sa karamdaman. Okay. Um, ikaw yung anak ng uh, mother mo, ng pagkadalaga. At um, samantala si Dominic naman, yung minor ngayon ay eh, anak naman ng uh, itoy uh, police okay na si Michael Angelo di ba oh. yung tatay okay okay so dito nakausap ko last time to na hindi pa inaere ako naman hindi naman nakikialam pero maayos naman kausap ang papa mo na time if i remember sa ibaba ngayon kung uh, may picture sana tayo sa bagay hindi natin ano July 25 Uh, nabalitaan ng magkakapatid na pinahold nitong ama nila si Michael isa rin pulis to Opo. active? hindi na po uh, retired na din ang ATM ng kanilang nanay na may laman na ang 600,000 pesos hawak din daw ni Michael Angelo ang sasakyan ng kanilang ina na Hyundai Tucson yan at uh, inaangkin din daw ang kanyang ama ang bahay na dapat daw para sa kanila yan po ang sinasabi, isang retired police si Michael at ngayon ay isang bodyguard na. So ngayon, ikaw kakausapin ko, okay. Ano ba ang nangyari sa so the last time na nakausap natin ang tatay mo, maayos namang kausap at kinakausap ko the time, sabi niya, ay eh, aayusin niya. So what happened? Pinapunta niya po kami sa land bank nung ano, nag tapos po dito. Mm -hmm. Tapos pumunta po kami doon, may condition pa po siya na dapat daw po na wag po ipaalam sa mga tita namin. Marami po siyang kondisyon lagi. Okay. Okay. So, itong ama ninyo at saka yung yumaong ina ninyo, kasal nga sila pero hindi silang nagsasama? Opo, kasi ano, uuwi lang po siya sa ko kapag gusto niya po. Mm -hmm. Okay. So, uh, kaya ko tinatanong, so, nung namatay ang ina ninyo na polis, parang kumbaga... Nagpakita ba ang tatay ninyo? Ano po, uh, tatlong araw lang po siya nandun. Tapos okay. nung sa ospital po, nung namatay mama ko, wala po siya. Okay. Nagilingin. Ang dahilan kung bakit nandito ngayon ngayon ay, um, ang tatay mo, tinawagan ko ng August, if I remember, I think August 9, ang tatay niya si Michelangelo, uh, nagkasundo na si Kasuhin yung ATM. Kasi parang pinahold niya di ba? Okay. Free niya. Para mahati yung pera sa dalawang anak. Para daw sa inyong dalawa, sa inyo at inyo, sa kay Dominic at sa iyo. Totoo ba to? Sir, Supposedly, yung natitirang pera para hati sa inyo. Sir, sa totoo lang po, uh, hindi niya po balak ipaperisyon ako. Balak niya po saluhin kasi po lumitaw lang po kami. Okay, u tatanungin ko muna. Okay, so, hindi mo ako sinasagot. Iba yung tanong oh. ko, iba yung sagot mo eh. <laughs> totoo bang sabi niya balak niya ang gusto niya mangyari nung kausap namin listen diretso okay. sa sa tanong ko kasi nag-iimbestiga na ako titigan ang sumbungan okay nang nakausap ko siya sabi niya sige ayusin niya kasi yung uh, natitirang pera doon sa ATM ay eh, paghahati ada ikaw at saka yung kapatid mo yung natitirang pera hindi ko na alam kung magkano yon pero yun ang sinasabi niya na ayusin niya totoo ba yon ah. hindi po so hindi niya inayos hindi po eh, ano yung ginawa niya? Sinamahan kayo sa land bank para ano? Sin para ma-equal po sana, pero po may kulang pa po siyang requirements doon. Ano yung requirement na kulang? Yung sa publisher po ata. Public? Hindi po ako oh, sure. Yung sa ano ba yung... Pagpapublish po siya. Oh, sa pa-publish. Okay. Ang ATM ng nanay, mga boss, ito eh, dapat malaan 600,000 pesos. Ang uh, kotse na Hyundai Tucson, pag-aari ng nanay, napunta sa tatay, bahay sa San Andres Bukit, Maynila, pension ng imaong ina, pagsiservisyo bilang isang polis. Okay. Ito, makakausap natin ngayon, tatay, and fairness, ano, si Michael Angelo. Michael Angelo, magandang umaga sa iyo, Sir Michael. Umaga, Sir. Okay. Good morning. Good morning. Michael, nandito sa atin. Nakala ko ba na okay na yung mag-usap tayo na para ihatiin na lang para dun sa mga dalawang uh, naiwan ng uh, yumaong asawa mo dito sa anak mong si Dominic at si Beatrice? Uh, pwede na po ako magsalita, sir. So, you go ahead. Okay. Pasensya na kayo, sir. Ang gusto ko lang, sana dito sa program... Ayaw ko ng gulo, sir. Ayaw ko makipagaway. Unang-una. Tapos, ang pangalawa, yung usapan natin na inayos ko sa bangko pero yung mo sir, ipatatawag ko yung dalawa para alam nila na inaayos ko sa banko yung pera. And then, ngayon may nakalagay rito na requirements ang banko. Ito pa ang laking namin sir. Eh. Excuse me sir, nandiyan okay. ka ba? Oh yes, yes. Okay, oh uh, Yes sir. Ito yung uling-uling requirements. Akala ko naintindihan nila yung pinaliwanag ng banko. Ganito po sir, ah, ang nakalagay sa number 10 for closing balance of 100000 and above. The following documents must be submitted. Diba, sir? Mm -hmm. Number one, publisher affidavit of publication in a newspaper of a general circulation once a week for three consecutive weeks. Mm -hmm. Three consecutive weeks on the foregoing bid or affidavit N Bid copy of the pertinent newspaper publication. Sir, three consecutive weeks. Nakakadalawa na ako ng weeks. Tapos itong Saturday, pangatlong weeks ko pa lang. Okay. Ngayon kung sinasabi, nyo na, sinasabi nila na hindi ko... Hindi ako gumagawa ng action tungkol sa paper. Hindi nila alam itong number 10 na requirements ng land bank, kailangan namin ma -meet. Okay wala akong pakialam doon sa ano sir yung allegation nila basta ako ginagawa ko yung napag-usapan natin okay sige so okay. in other words mag malina ano sa sabi mo yung mga requirements ng bank pinaliwanag sa okay. inyo yung foreclosing balance na 100,000 pesos kinakailangan ni publish yung affidavit of death sa anumang jaryo uh, for three consecutive weeks at ang kopya ng newspaper publication na ito ay naka two weeks wala lang kayo parang ganoon Yes, sir. Ganon. Okay. Tama. Pang third week, hindi nyo pa nagagawa kasi may espasyo na dapat papakita nyo sa banko para maayos na. Parang ganon. Yes, sir. Opo. Okay. At, at saka yung publishing company, may ibibigay siya na affidavit of publication. Okay. Okay. May affidavit. Okay, yes, sir. Yan uh, ngayon, inuulit ko, sir, na hindi ako tumigil ng paglalakad nito. Mm -hmm. Gusto ko na rin maibigay kung ano yung nararapat sa kanila. Masakit na ulo ko sa mga sa kanila, sir. Okay. Eh, Michael, mga anak natin. Uh, hindi ko inaangkin ang pera sinasabi nila. Okay. Sir, uh, Michael, Michael. Uh, yes, sir. Uh, yes, sir. Pasensya uh, na, sir. Pasensya uh, na. Uh, sir. Pasensya uh, na. Uh, medyo sa akin naman. Eh, ako, walang problema sa iyo. Eh, anak ni Puto. <laughs> <laughs> thank <laughs> Ay, kung, you, sir. Kung, thank kung, you. <laughs> kung nagagalit kayo sa anak ninyo, eh, naere po tayo. At medyo, hindi um, ko po ah, hindi po ako nagagalit sa anak ko. Okay ang na. gusto ko lang sa anak ko, yung mahalin ako, kasi kaya ako na i-block yung bata, hindi na po pag-ingi ang, ang mini-message sa akin. Puro alimura na sa akin. Kaya huh? ang sabi ko sa anak kong lalaki, may anak pa po akong lalaki sa una, ang sabi ko, anak, kesa sa ma-stress ako na ma-stress sa kapatid mo, ikaw na lang ang makipag-usap sa kapatid mo. Okay. And then sila, meron silang conversation sir. Okay. Ngayon ipinaliwanag sure. ng anak kong lalaki sa kapatid niyang yan, na nilalagat ko yung perang sinasabi nila. Okay. Sige, Michael. May mga legal papers ako, sir. May okay. mga legal papers ako. Okay. Michael, alam uh -huh. mo ginagawa mo dahil unang-una, pulis ka naman. Ano? At the same yes, time, sir. ginagawa yes, mo sir. bilang ama. Mas maganda yes, siguro, sir. Michael, ipaliwanag natin dito sa minor de edad na anak mo sa kanila, dalawa sila, uh -huh. na para naman, baka kasi miscommunication lang. Kaya lumapit sa amin, ako naman, the last time, hindi ko naman alam yung mga kinakailangan mga sir. Publication, affidavit, three weeks of insurance. Yes sir. Hindi po madali yan. Ano? Kasi ginagawa mo yan. Naintindihan ko. Yes sir. Okay. Uh, meron din ako ebidensya na naka-two weeks na ako. At and then kung gusto ng mga legal personnel nyo sir na ipakita ko, hindi hmm. na nga ako makipag-operate. Ma Michael, okay na. Uh -huh. uh, importante na papakinggan ka ngayon uh -huh. ng iyong mga anak. Kaya mahalaga sa amin lang na kami yeah, naman ay daan lang kami hindi kami makikialam kasi una anak mo yan, ama kanila, yeah, yeah. Ay, eh, sa amin lamang. ikinunsulta ikinonsulta sa amin, bagamat mag, uh -huh. kami ipabitag mo, ay, gumagawa kami ng daan na huwag mag, magkasiraan ang pamilya. Ayaw Maraming po, namin, salamat, sir. ayaw na lalabas eh, ipi, parang nagpatulfo pagkatas kami naging daan na magkasiraan. Ayaw po namin nun. Yes, sir. Maraming salamat, sir, sa salamat assist, yan. assistance na ibinibigay nyo sa pamilyang okay. yan. Okay. At saka na ipaliwanag ko rin yung site ko. Mm -hmm. Sige, Mike, Mike. Wala, Mike, wala Mike. Pong ano problema. Okay. wala akong maintindihan, Mike. wala, wala, wala akong problema sa iyo. Naintindihan ko. Ikaw, Okay, yeah. Kausapin mo. Ito, toto, to, isang kakausapin ka muna ni uh, Beatrice. Okay? Sige, kausapin na lang. Susunod kung kinakailangan, kahit na ikaw, Dominic, pwede ka magsalita. Huwag kang pakita. Sige, sino? Okay, sige, ikaw muna. Okay, magalang kayo sa tatay niyo, ha? Walang mura, no. eh, tatay niyo yan. Sige, sige. Ikaw, gusto mo. Magalang lang, ano, ha? Uh, Dominic, ha? Okay? Sige. Hello? Sige, sabihin mo na, tatay mo yan. Okay, sige. Anong sinasabihin sa... sinasabi nyo para makuha nyo na yung pera nyo. Okay, Ngayon, so... ang nakalagay kasi sa requirements ng land bank, three consecutive weeks na dapat i-publish yung extrajudicial settlement. Ngayon, nakakadalawang linggo pa lang tayo. Okay, okay. Pagkatapos Time. ng tatlo, tatlong issue na ng publication, bibigyan tayo ng newspaper ng affidavit of publication. And then, naniniwala ako na ang Bentol po, ano na yan, yung assistant nila, bibigyan tayo ng assistant para kung sakali na darating na pupunta tayo sa land bank at gusto ko rin na ipa-assist din tayo sa office ni Sir Bentol po. Para wala para walang ano, wala, wala akong problema sa inyo na, wala. Yung wala akong kinuwa kahit tayo, pera. Ang sustento ko. Ang sustento mo, kaya kita... Nagsabi ka sa akin na magbibigay ka sa akin sa September 1 pero wala ka namang binigay. Ayan ang sinasabi ko sa iyo. Hindi hindi ka nagsasabi sa akin gawa ng yang Tay, ano. Tayo sinabi yung mga sayo, ko sa iyo pambili ko ng gamit. Binigyan kita ng pambili ng gamit. 3,000 30 kayo kayong anak ko. Aabot ah, ba 'yung anak ko? Ay ah, ipaparinig ko lang kay Sir Tulpo. Apat ang anak ko, tatlo ang graduating ng college ngayon. Yan ang bunso ko. Ngayon ang siguro nakukuha kong pera ngayon kailangan natin ko sa apat. Hindi lang kay bunso. Okay na mo muroon. Ano, uh, um, Dominic? Okay oh, na kaming si muroon. Tapos, Dominic. Sir Tolpo, kung sakali, okay. Kakali, pa, okay. Ingin ako ng assistant okay. Okay. dahil naniniwala ko na... Dominic, da, da, da Michael, okay lang. Okay, okay. Tutulong kami sa iyo. Okay. Yes, sir. Thank Ito, you, thank me you, me sir. Medyo ganito lang. Ano? Um... Ito kasing si Dominic may gusto nang sabihin siya. Maayos lang, Dominic. Huwag mo parang galit kasi parang galit ka sa papa mo. Dahan-dahan lang. Medyo usap lang kayo na maayos, ha? Ayoko naman kayo magkaaway niyan dahil tatay mo yan, ha? At gusto kong huwag masira ang relasyon. Ay eh, baka maya akong dahilan kung bakit natin ang relasyon. Hindi yan ang laliunin natin. Ako si Ben Tulfo, gusto ko maayos. Ha? Ah? At baka kasi sabihin ng tatay mo, at yung iba, eh, nang himasok kayo yung Tulfo na yan eh. Ay, eh, nasisisi pa ako. Ang laliunin ko, gusto kong maayos, magkaayos. So, usapin mo lang ang tatay mo ng maayos. Kung hihingi ka, okay lang naman, walang masama. Medyo kunting ano lang, kung mahinahon lang, okay? Huwag masyadong galit. Bunso ka pa naman ano anong gusto mo sabihin? Relax ka lang. Huwag masyadong galit na masyadong malalim hindi. Kasi po, yung... Gusto mo magsalita o mamaya na lang? O baka kasi masyadong emotional to si Dominic. Gusto, ayaw, ayaw mo bang magsalita? Okay, sige. Bago ka, wag na. Wag na okay, sige. Da, da, da Dominic, o, sige. Ganito lang. Pasalitain na lang na muna natin itong isa. Si ano na lang. Okay? Alright. Beatrice. Okay, sige. Yung sa, mahinahon, mahinahon, yung sa, lang, ano? ano, yung sa sasak, niya ng mama ko tsaka yung pera ng mama ko. Kailangan mahati yan. Kasi pinagpagura naman niya ng mama ko, hindi lang yan sa'yo. Kasi never nga ako nakatapak dyan eh. Or ano, makasakay man lang dyan eh. Kayo laging umaano eh. So, ang gusto mo, uh, Mahati Michael, po lahat. Para baba, po per lahat. Ang gusto na daw, pati yung sasakyan na naiwan ng kalangina, ay mahati. Ay, ano ba yung sasakyan na yan? ano po, yung Tucson po. Yung ah, yung Tucson na uh, ano po. na, okay. Uh, yung Tucson na uh, ano, Hyundai. Eh ano to, ang um, gagawin natin dito, Michael? Sir, ganito kasi yan. Yung, nung ano, nung, ang misis ko kasi, nung nasa servisyo pa, servisyo pa siya, sir. Mm -hmm. Walang ano, walang sinusweldo yan. Okay. Puro loan kasi. Ngayon, yung nagka, nangailangan ang Napolcom na mag-inspection ng ano, mag-inspection, rank inspection kasama ATM. Okay. Ah, uh, yung uh, ATM, uh, ATM uh, lang la, uh, okay. Uh, okay, naintindihan ko to ay kasi uh, ay nagiging emotional tong bunso mo eh. Medyo nag uh, uh, close fist na siya na parang ayaw ko kung sinong... relax ka lang na, uh, gusto mo bang Nagkautang kasi sa akin yung misis ko. Bakit naman magkakautang sa iyo Sama. Iyo? <laughs> Diba ba, ano ba asawa kay legal kay sa papel eh. Ba't magkakautang sa iyo? Ayun oh, daw, um, Michael. Bakit magkakautang sa iyo? Legal mo namang asawa yung bisis mo. Hindi naman sir. Alin, alin, sir? Sabi ni Beatrice, bakit naman magkakautang daw sa iyong nanay nila? Eh, legal naman kayo mag-asawa. Kay, sir, ang pera ko, meron din akong tatlong anak sa una. Ah, okay. ba? Diba? Hmm. Kailangan yung pag-aari ko, apat silang mag magano. Pero ang, ma ang sinasabi individual. nila dito, uh, Mike, uh, ay yung ay, sasakyan sir. ng nanay nila, isa uh, eh, uh, nanay nila yon at uh, dahil binili ng nanay ata nila, pagkakaintindi ko, eh, bakit paghahatian ng mga nasa anak mong hindi naman na uh, Pwede nilang mong. paghatian yan, sir. Eh, bakit nas, naman. Nasa, nasa na ngayon sasakyan? Yun lang gusto ata. Minutidad eh. pa yung anak ko. Stop. Ang pinangako ko sa nanay ng anak ko, pagdating ng 18 ng batang yan, Yeah, ko uh, ang okay. siguro ganito na lang, Mike. Baka ba ah. the dati si Ocho, sira na yung sasakyan. Siguro ganito na lang, uh, Mike. Ano? Ako yung okay, okay. Kung maaari lang, ano? Yes, Alam sir. ko po na meron po kayong asawa sa nauna, magkahiwalay kayo, pero iba pa ah. yung responsibilidad pananagutan mo roon sa mga anak mo na wala na akong kinalaman itong Oh, wala pong may kinalaman. Ngayon pero uh, uh, ang ang sinasabi uh, rito, yung pensyon ng kanilang yumaong ina. Ah, uh, uh, ikaw naman may pensyon kang sarili mo rin At 'yun ang pinaghahatian dito at yung sinasabing sasakyan ni na, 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 nakuha ng kanyang yumaong ina, na gusto na lang uh, ren sana paghatian nila magkakapatid kasi uh, nila yun. sa naririyan nila 'yon. Yung yung mga anak sa iba eh, siguro uh, pwedeng paghatian sa inyo. Kaya lang dito ay eh, parang hindi po siguro patas na mangyayari. Okay lang, sir. Okay lang na iyan ako yung sasakyan. Oh, Pero meron din naman ako sasabihin sa iyo. yung ano bahay na binili ko dyan sa Domus, nasa kanilang papeles. Mm -hmm. Yun, ko yun ng pera ko. Ulitin ko, ah. Binili ko yun ng pera ko. Ngayon, yung tatlong anak ko na ano sa una, may karapatan sila do sa bahay. Ayaw ibigay sa akin yung titulo. Isinala pa yan ng asawa ko. Okay. So dito sa parting to, medyo parte na, na yung, yung gusto mo sabihin, conjugal property na yung uh, ano uh -huh. yung nabili ninyo ng misis niyo, Kasi uh -huh. pareho kayong uh -huh. nagbayad noon o uh, nabili ninyo Hindi po. Pareho. Akin lang po. Ako lang. Pero conjugal yun dahil asawa mo siya eh. Pati ang sasakyan, conjugal sir. Property namin mag-asawa. Pero para mong sinabi, ay eh, ginagamit mo ngayon, pero ang gusto nila, total, magkahiwalay naman kayo. Baka pwede nang ibalato rito sa mga bata. Total, ikaw kumikita, sila hindi. Hindi naman, sir. Hindi naman, ano, hindi ko naman ginahangkin yun. Ang gusto ko lang, umabot ng 18 yung bata na yan, ibibigay ko sa kanya. Ano yung ibibigay mo? Yung sasakyan. Ilang, anong year model yung sasakyan? 2010 lang naman, sir. Sir, by Odin, no, pag-18, ilan taon na ngayon si ano? Itong, si... Three... Ha? 15 na siya ngayon, sir. Eh? Sandali lang. Okay, so ba sandali, ha? So 15 years old siya, pag umabot na siya ng 18 years old, tatlong taon pa, eh, sira na yung sasakyan. Kasi 2026 pa ma siguro. Sarah, bago, kasi sira, kasi kinalagaan, sir. Uh, eh? siguro, inalagaan parang, po. parang gusto mo sabihin, ibibigay mo na sa kanya, by then, eh, baka depreciated na yun gusto lang ata nila magamit nila magkakapatid although magkaibang nanay sila rito uh, pero pareho mo rin eh, blended family kayo ihiwalay na lang natin siguro yung sa iyo'y sa iyo, sa kanila sa kanila although pagdating sa inyo misis kasi iba po, anak to ng misis mo ikaw, may mga anak ka rin dyan magkakapatid so, ang gusto lang nila dito Mike yung iniwan sa kanila ng nanay nila dahil dito sa sweldo ng nanay nila eh, para yun ang gustong sabihin na ah, baka sakali yung pang tuition or ano man tong para ka dito sa... Ay, nagwawala kanina si Dominic eh. Nakikita ko na na tina, inaano ko, binibigyan oh, ko ng Kasi na, naturuan yan eh. Ganito na lang sir, ang ano ko. Kasi ako, legal na asawa ako. Diba? Mm -hmm. Hello sir? Wala, wala yung... naman ang sasabing illegal po kayo. Oo, oh, ang ano ko na lang, yung sasakyan, hindi ko muna siya maibibigay sa kanya gawa ng minority. Nangako naman ako eh. Oh, okay, Nangako ako ang, na ibibigay ang, ang, ko ang, naman. Ang gusto ata nitong si Dominic, baka pwedeng ibenta na lang daw para pagkapirahan na lang. Ay po pwede na siguro paghahati-hatihan yan. Pupwede. okay, sige sir. Ibibenta ko, ibibenta ko. Ipapakita ko rin sa kanila kung magkano okay. okay, na benta. Hindi, hindi ikaw yung magbebenta. Hindi ikaw. Ede, ako magbebenta. Hindi, ako ang magbebenta. Hindi. ikaw. Bakit okay. ikaw? Okay, sandali. sandali uh, uh, Dominic, Dominic, listen, listen. Dominic, uh, Dominic, you're, you're a minor and I don't want you to talk to your father like that. You understand? Okay, po. Kaya kung, kung ang tatay mo, hindi ka pwede magbenta ng sasakyan kasi... Hindi naman po ako eh. Oh, so ganito na lang. Oh, let's leave it there, okay? Gagawa na lang tayo ng paraan. Huwag na natin pag-uusapan. I do not want you to show disrespect sa father mo. He's still your father, okay? I just want you to be respectful. okay? wala naman ako nakita ang dinidisrespect ko ng tatay mo. Alright? Ikaw ba yung guardian? So, okay. Ganito na lang. Uh, simply. Sige, uh, Michael. Nakita ako yes, na. Kung anong dapat? Sige. I will be in touch with you. Tutulong kami sa inyo. Pati doon sa sinasaming sa land bank. For whatever yes, it is yes, na doon sa sinasabi just in case, tutulong kami. Pero dito lang sa akin, ay eh, parang siguro... Ah, Kausap-kausapin mo rin siguro itong nagre-rebelding uh, bunso mo na ito ay minor pa. Ah, easy lang tayo. Yes, ha? sir. Ayaw niya naman akong ano eh, puro alam mo kung ang inaabot ko oh, sa kanya. Ako, na, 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 na ako bro. na bahala rito. Huwag na kayo mag away sa ere. Eh, kasi yes, sir, yeah. ako na lang. Mention. Mas maganda yan, sir. Nas nag-assist kayo sa amin para malaman nila yung side ko. Okay, sige. Na, na, I will take it from here. Basta importante, huwag mo nang papabayaan ang mga ito. Okay na tayo riyan, ha? O, oh, hindi ko papabayaan anak ko, sir. Uh. okay, sige. Maraming salamat sa iyo. Asahan ko yung sinasabi mo, Mike, ha? Yes, sir. All right, uh, sir. yung, yung sinabi nyo na landbank sir, ginagawa ko yon at least. Hingi so, ako ng assistance okay, sa inyo. Sige. Sakali magkakaproblema ko sa land bank, tutulong kami sa iyo. Okay? Yes, sir. Salamat, right. salamat, sir. So, Wala naman. Okay, ganito na lang. Okay, ako'y may papayo sa inyo, ano? Ako'y tatay din. At I do not want any disrespect sa mga magulang. Kung hindi kayo nagkakaintindihan, do not disrespect. Uh, lalo ka na, although, although half-sister mo siya. Siya yung pinaka-youngest na nasa sa iyo sa mother's side. Ang sasabihin ko lang sa iyo, Dominic, eh, because you're a minor, you're not supposed to, dapat pala hindi kita pinuupuri ito eh. Kasi minor ka. Alright? So at this point in time, nakausap mo ang daddy mo. Pero nakikita ko sa inyo, pakikipag usap mo sa daddy mo, hindi tama. Eh, tatay mo rin yan eh, kahit nasabihin mo masama. Pero nakikita ko naman, ginagawa niya yung parte niya. S Sige, gawin. Mag-uusap mag, -uusap, mag -uusap tayo, okay? Kasi dito sa parting to, siguro, i-refer ka sa DSWD para mabigyan ko ng sinasabing uh, ano man bagay na may offer kasi minor ka, you're protected by the state. Kaya lang yung relasyon ay ah, hindi ko pwedeng ayusin other than to tell you, take it easy. Ha? Ayoko mabuo yung galit mo. Eh, ma baka naman magkaayos pa kayo. Eh, eh pag ako'y tumayo para sa iyo, pagkaras magbubulyawan, eh, baka lumala pa. Usap tayo sa baba. At sa iyo naman, you know exactly what to you, you know, okay? May kasasabihin ka ba, ba Huwag na muna natin kausapin si Dominic. I will center sa iyo kasi minor pa siya. Okay? Sana po ano, wala na po siyang maraming condition kasi masakot po sa ulo. Hindi naman. Nang nakausap ko naman na ibebenta naman doon yung sasakyan. Eh, sige, ipapakita niya naman yung absolute deal of sale at saka yung presyohan. Oh, makausapin. simple lang. Pera lang yan. Ang mga pera at mga material nawawala pero ang relasyon sa magulang sa bagay half step dad mo lang siya hindi mo siya biological father yun biological father na yun You're only after kung ano mang naiwan ikaw naman, ikaw yung kapatid ng nanay, tama? Can you just make sure na alalayan mo lang si oh. Dominic? Na parang medyo, baka kasi eh, hindi pa siya um, hinog. Make sure na he understand the meaning of reverence and respect. Sana po, sir, uh, makipag-usap po siya ng maayos sa amin. Kasi pag dito po siya nakaharap, ang bait maayos niya po, eh. sir. Pero pagka kami na lang po, in, inaano-ano ano niya, ano, ah, okay. niya po kami. Ano, Pinapaikot-ikot po niya kami. Alam mo kasi, you can make it worse or you can make it better. You're the guardian. Pwede mong palalain, pwede mong ayusin. ah uh, dapat sinasaway mo pag may nakita kang mali. You must stand. Do not take a stand. Do not, do not take side. Take a stand. Huwag kang, huwag kang pumanig, manindigan ka kung ano yung tama. Kasi, nakatingin sila sa iyo kung ano yung nakikita nila, ay eh, go signal sa kanila yun. Pag hinahon ka, may hinahon sila. For the time being, lahat ng bagay na nakukuha, nakukuha sa magandang pakiusap. Okay? Pangit nakikita, eh, hindi ako yung sinasabi nagsisira ng pamilya, ta guluhin kayo. Pera lang yan, eh. ha? We will talk downstairs para maayos natin dito. So far, nakipag-usap sa atin, abangan natin dahil tinatapos yung sa land bank requirement. At the same time, nakuha natin yung sasakyan na ibebenta niya. The others are relational. Medyo relasyon ng problema ron eh. Ha? Ayusin natin sa baba. Hindi natin papakita sa ere. Ito po, naging isang pambansang sumbungan. May tatak. May estilo po kami. Tatak. Servisyo tulong. Tatak tulfo tatakbitag. Ako po, si Ben Tulfo. Ito po, hashtag ibabitag mo. Babalik po kami. Susunod! 18 years kay Kasal, yes, 18 po. years kay, uh, kay ikaw talagang I um, legally legal yes, wife eh? Yes po. Nasaan na siya man? Hiding, sir. Nagtatago, sir? nagtatago po ngayon actually. Ako at saka yung, yung, anak ko, kami yung nagsasuffer ang sumbong iimbestigahan at aaksyonahan sa hashtag ipapitag mo. Ano hubang ibig sabihin ng double life or living a double life? Nabubuhay ng dalawang buhay, ano? Eh, siya na nananatili sa mundo na may dalawang buhay. Magkaiba at hiwalay na buhay, yung unang buhay niya, sabay to, Halos perfecto ata. Yung isa naman taliwas doon <laughs> sa una. Ang mister ng mga asawa nitong kasama natin ngayon, may dalawang magkaibang buhay, isang buhay sa Canada, isang buhay sa Pilipinas, isang buhay nakatago at puno ng sekreto. At isang buhay naman pagpubliko, abay iba naman. Detalya ng sumbong, panuorin natin. 18 years kay Kasal, yes, 18 po. years kay uh, kay Ikaw talagang I mean, legally, legal yes, wife. Kay. Yes po, twice po kami kinasal. Uh, civil and dito po sa Immaculate. Kaya uh, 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 July 9, 2010 and November 6, 2011 sa church. Masa ano siya nun? Hiding, sir. Nagtatago po may actually. Uh, pero na-discover ko na rin po lahat, kaya nagpunta na po ako dito. Anong trabaho niya? Uh, sa Canada po, sir. OFW po. Nasa Canada siya? Yes po, sir. Pero nandirito na po siya ngayon. Is he Canadian citizen? No, Filipino po, sir. Anong OFW siya? Nagtayo siya ng charity, nagpaka-generate siya sa mga relatives niya sa Batangas. Then kahit ako at saka yung, an yung anak ko, kami yung nagsasuffer tinay ko na lang kasi kukunin niya na daw kami sa Canada, sir. Hanggang lumabas yung papel namin sa Canada. Then I found, nagtago na po siya. Then nalaman ko, walang Canada. Kala siya yung pera namin, sir. Magkano na Pera namin, mga 1.5. Kaming dalawa na po yun. Pero okay na po sa akin yun eh. nag na ako, sir. Pero nalaman ko na umuwi pala siya dito. Tapos may nang So, during pandemic, tumira kaming jeep mag-ina. So, tumira, tumira kami siya? sa jeep. Kasi bigla siya Yes po, nagtago. Babae po yung jeep anak ko. Kasi... Sa loob from, jeep? From here, biglang ganun. Bigla siya nagtago, sir. Nung nag-pop up na sa hakayan, nagtago siya. Hindi ko na makontak. And then... I got it. Ang lahat ng yan, iimbestigahan at aaksyonan sa hashtag ipapitag mo. Listen to this. Fourteen years kasal sila since 2009. Pero eighteen years na sila magkasama since 2003. bagusilan sila ng Six years bagong pagkasal, they were living together. Tagabatangas po yung asawa, food service supervisor sa Canada. Ang asawa, labas pasukto sa Canada at uh, nagtayo na maraming charity sa Batangas. Wala silang anak. At uh, dito, nalilito po kami, kaya siguro kailangan namin ng tulong ninyo, na hindi naman po kami eksperto. Do not make this as entertainment. Tulad ng nakita ko kanina, double life is double dead at double your money. <laughs> Sabi ni Maureen, <laughs> napasaw kanina. Anyway, ma'am, magandang umaga sa iyo. Patanghali na tayo. okay Good afternoon po, sir. Alright, sige. Um, Mister mo na yon, iniwan ka na lang, wala kayong anak, pero okay naman, magpakasal kay maayos naman ang pictures ninyo. Look at the wedding, if you look at yung sinasabi ng mga pictures, yan ang wedding ninyo, tama? And uh, this was back in 2000, what, yan. Kailan to? Anong year to? 2009? Uh, November 6, 2011. 2011. Pero yung 2003, yan, that's, that's a church wedding. Yes, po, sir. Pero bago yan, uh, nagpakasal din kayo ng uh, civil. Yes, po, sir. Nauna, anong year yun? Uh, 2009, 2009, po. 2009. And you were living together in 2003 to 2009, saka kayo nagpakasal. Yes, po, sir. Mahaba yun. 18 years, blow it away. Ano... So, dalawang buhay ba ang mister mo? Baka split personality to? Yung isa napakabait or mukhang okay naman ata kayo, naninawala ka, pupunta ng Canada, labas-pasok, panangako sa iyo. Anong nagtulak dito? Mukhang okay naman siya, may mga charity. Ano to? Ano ba itong sinasabi mo rito? Uh, charity sa Batangas, ginagawa niya. Ano, ano ba to? Okay, so mukhang gumagawa ng mga kawang gawa rito pero pagdating sa iyo, charity begins at home may kasabihan. Sa bahay muna bago sa labas. So, hindi naman kaya may problema ka, misis. Hindi naman kaya inaaway mo lagi. Wala po, sir. Sinusupladahan mo. Ay, wala po, sir. Yun naman binubu mo. Ay, hindi po, sir. Alright. Anong nagustuhan mo rito sa mister mo? Nung una? Uh, way back noong mga 2003, bago mo nakilala. At 2003, 2009, nagpakasal na kayo. You live together. Apparently, wala naman kayo problema. Tama? Correct po, sir. Okay. ano naging problema? etong picture na to palakihan nga rin. Can I see the bigger picture of this? Ito sa Canada siya. Si yes, John po, Rodrigo Benigay. Mm -hmm. So, okay. Seems to be happy naman. So, dito siya ngayon sa ano. Okay. Okay. Ano yung bagay na itinatago niya sa iyo na hindi sinabi Kailan mo lang nalaman? Uh, wala po pala kaming... Wala na po pala... Uh, kaming pera at wala rin pong future na Canada. Oh, hawak niya ba 'yung ano, mga savings ninyo? Yes, po, sir. So nagastos niya lahat? Uh, for sure, po, sir. Siya may hawak ng pera niyo. So siya 'yung parang may hawak ng mga savings lahat na kinikita? Yes, po, sir. So you trusted him ha? parang and Yes, ganun. po, sir. Mm -hmm. So, bakit ka nandito at na kanina umiiyak ka, kaya nakatawag ng pansin ko, kaya kita sinala ngayon. Ano ang matutulong ko sa iyo? Uh, sir Ben, um, gusto ko lang po eh, dinawin sa kanya kung bakit po niya sinira yung buhay ko. For all those 18 years, tsaka mo lang, kailan mo lang nalaman to? Ito lang pong taon na to, sir. Anong nangyari? Anong, nabili, anong, na, na, anong anong, na-discover mo? Anong nakita mo? Serial si killer ba to? Ano Ay, ba to? hindi ko po. Alam, sir. Anong, hindi ko sinasabi lang. Papatawa. Ano ba to? Sinungaling, mapanlin lang, lahat na sinabi niya after 18 years, hindi pala totoo? Yes po, sir. All lies, all fabricated. Pero anong pinakagusto mo sa kanya ng nauna? Kung bakit ka nagpakasal sa kanya? Hindi naman siguro magpapakasal. I mean, after all, you passed 18 years. Come on. Magkasundo po kami, sir. In all way po. Okay naman po. Pero nagbago lahat nung nag-abroad na siya kailan siya nag-abroad? Na... Ah, uh, 2007, December 2007 po. December 2007? Yes po, sir. Eh, nagpakasal kayo in 2009? Yeah, umuwi po siya dito, sir. Singapore lang po yung una. Singapore. Okay, so, manat lagi ba siya nananatili sa Canada? Yes po, sir. Okay, anong na-discovery mo lately? Ang na ko po, ah, uh, pati yung pangalan kasi pina, I'll try to reprocess my name para maging principal po sa Canada. But then uh, I talked to immigration lawyer uh, very, impos uh, very impossible na mag, mag Canada ako kasi iniwanan niya yung pangalan ko ng maraming utang oh, sa Canada. Okay. Credit card extension, cell phones under my name. So pumunta siya ng Canada, dala-dala yung credit card mo. Uh, uh, and and, parang hawak niya yung parang extension mo siya. Hindi po sir. Nung nasa Canada na po siya since may working permit, nag-apply po siya ng credit card doon under his name and then kumuha siya ng maraming extension gamit naman po ang pangalan ko since na-issuehan siya kasi po kasal po kami. So na-issuehan siya ng extension. Mm -hmm. So anong lumabas doon sa extension? Parang inutang mo yung mga, ano? Mga parang nangutang siya pagkatapos iniwan? Opo, gano'n na po. Magkano lumalabas ng utang mo? Ang according dun sa ano pinalakad ko po, yung sa kanyang principal, it's nasa 8K Canadian dollars. sa pangalan ko po, na wala akong kaalam-alam na ginamit niya, uh, nasa 6,000, bukod pa po yung mga brand new cellphone sa mga telco company. Doon sa Canada? Sa Canada po. So, kumuha siya ng credit card sa Canada, tapos Pagkatapos naglagay siya ng extension, ikaw. Yes po. Pagkatapos ginagamit niyo yung credit card mo sa yes, extension. Pa, paano niyo nagamit yun? Eh, sa, ikaw. Sino ba may hawak ng credit card? Siya, ikaw. Siya po. Alright. So, ito pa ang dahilan na sinasabi mo para living a double life. Hindi mo na na parang ginamit ka. Lahat po. Mabait naman siya, pero... Yes po, sir. Mm -hmm. So, ngayon, nasaan siya? Nagtatago po dito sa Pinas. Bakit nagtatago siya? Um, hindi ko na po alam, sir tinataguan ka dahil uh, kumbaga uh, nabudol ka. It's true. Nabudol Totok ka po, sa mahagang... Eh, sabi mo to. Ako naman... Uh, okay, Totoo po, sir. Okay, sige, ganito. Sa linya ng telepono, si attorney Batas Mauricio, attorney Batas Mauricio. Okay, bilisan po natin, attorney. Ano nakikita niyo? Good morning, attorney. Good morning po, Ginoong Bentol po. Nakikita po natin dyan eh. Talagang nakakawindang ang kapalaran nitong ating panahuin. Pero kung yung mga utang sa Canada gamit ang credit card na bagamat ang pangalan sa kanya, hindi naman siya ang tunay na gumamit, hindi siya ang tunay na umutang, wala po siyang pananagutan dyan. Mm -hmm. Parahil mm -hmm. kaya po nagtatago yan pong lalaking yan dito sa Pilipinas ngayon kasi mayroon pong babagsik na credit card law, credit card scam law sa Canada at maging sa Amerika at isang mabigat na krimen po yan doon. Siguro na ba nadiscovery siya kaya narito siya nagtatago dahil nga sa mga ganyang klase ng kanyang pinaggagawa. Mm. Dito po sa Pilipinas, kung pwede ba nating mag-demanda uh, yung lalaking sa Canada gumawa ng krimen, atawa po niya, o di kaya eh, on a dating relationship o common law relationship, ang sagot po ay pwede. Bakit po? Kasi po, yung ginawa ng lalaki ay emotional abuse. Emotional abuse. At dahil emotional abuse, Republic Act 9262, ang kaharap na kaso nitong lalaki, kung ay itong babae ang magkakabla, magsasampan ng usapin. Okay. Nandito raw ngayon, dito si Mr. ay magpakita pero ang daming kumbaga uh, double life, living a double life magkaiba. Uh, yung isa, perfect husband pero pag nasa wala na, iba uh, na. Marami pa siyang kawang gawa uh, doing all the goodness na uh, charity pero alam mo naman kasi attorney eh, dapat charity begins at home with your mm -hmm. wife, with your better half. Pero hindi siya hindi siya mukhang charitable. Charitable sa labas. Tapos, yung kanyang yeah. misis, parang tabi nyo, well, dito po, quickly, anong ating magagawa para dito sa misis? Kung anong mga bagay nakikinig sa atin? Kasi hindi ito ordinary na sumbong. Uh, nakatawag na ahi pansin, nung lalapitan ko kanina, bigla siyang umiyak, broke down, 18 years. Wow. Pagkatapos, lately niya lang nakita, wala silang anak. And then, pagkatapos, yeah. ganon. Eh, kaya, nag, nag, nagpabitag na siya. And mm -hmm. uh, siguro dito, ano anong mga kasong pwedeng pa Ang pinakamabigat po dyan, yun pong uh, uh, Republic Act 9262 mm -hmm. at maging yung estafa sa ilalim ng Artikulo 315 ng Revised Penal Code. Hindi po magiging problema, ginawag din at mga kababayan, yung hindi alam ni Mrs. ang address ni Mr. na nagtatago. Mm -hmm. Ang importante dyan, alam niya kung saan nandoon ang address ng tatay niya, nanay niya o ng mga kapatid niya at mm. doon po, po pwedeng ipadala. Una, yung demand letter para ayusin ng lalaki yung kanyang iniwan ng gulo o ginagawang gulo. At pagkatapos doon din po ipadadala ang subpina. At pag hindi po sa sumagot, itutuloy po ng piskal niya ang usapin, itutuloy ang kaso sa hukuman, mawawaran sa pares po siya. Nabibigyan ng warrant. Mm -hmm. Mm -hmm. Joseph dito. Well, With that attorney, ito, uh, ito may gusto ka bang tanongin kay attorney? Kasi bago lahat, mananawagan ka pa. Missing husband. Nawawala ngayon. Uh, medyo uh, dalawang switch on, switch off. <laughs> kaya, hindi eh, eh, niya makita at na, nabalitaan niya lang dito lang daw ata. Kaya malasama ang loob niya. Na, wala palang Canada. Mm -hmm. Talaga. Alam po ninyo, ginawa Ben Tulfo, naalala ko tuloy yung sabi ng banal na kasulatan ang paggawa ng kawanggawa inuuna sa loob ng tahanan sa pamilya. Gaya po na sinabi nyo, nasa unang Timoteo po yan, ng Biblis, eh, hmm. masama po talaga nangyayari dito ngayon. Sa labas ng gawa iniiwanan ang tunay na pamilya. Nako, kasalanan po yan. Ayun. With that, attorney, kami ha, medyo kukuha ng advice at tulong para dito sa ginang na to. Uh, Mga hmm. legal na bagay na tulungan na lang natin. Nakakaawa po rito kaya nagpabitag po siya sa atin. Maraming salamat po, Ginoong Bentul po, at uh, karangalan po muli ng batas na makasama ni Ginoong Bentul po sa paglilingkod sa sambayanan. Magandang okay. araw po muli. Okay. okay, pakita natin muna the big picture nitong uh, si, ano, itong mister. Ito, yan, mister. Meron ka bang latest? Kasi kailan ba ka nakuha ito? Medyo bata-bata pa siya rito. Tama? Apo, oh, sir. Mm -hmm. May latest picture ba tayo? Okay. So, okay, anyone? Okay. Manawagan ka ngayon dyan sa Mr. Mo. Dalawa, split screen tayo para makita. Sige, manawagan ka sa Mister Mo. Kasi total, alam niya nandito sa Pilipinas. Go ahead. Uh, wala lang mura ha. Apo. Sabihin mo lang sa kanya kung anong dapat mong malaman. Ito ay eh, nagpa-public ka na ha. Yes, all yes. Points Bulletin na po tayo. Pinalalawak po namin itong All Points Bulletin. Luzon, Visayas at Mindanao, particular sa Luzon. At dito po sa parting to, baka nakakilala po kung sino po nakakilala sa inyo kay John Rodrigo Binigay. Hinahanap po siya ng kanyang misis. Kasalukuyan dito at hindi po alam ng kanyang misis nandito siya. 18 years nagsama pero living a double life as for her wife. O oh, ngayon, ikaw na manawagan. Tawa. Okay, kausapin, screen. Kausapin mo, mister mo, baka nakikinig, nanunood iyo. John Rodrigo Benigay, Uh, aka sa bago mong pangalan, Prince John Dries, dyan sa Rodriguez Rizal, uh, ayusin mo yung ginawa mong problema dahil sinira mo ang buhay ko. Sinira mo, nag-antay ako ng mahabang panahon, naging mabuti ako sa kamag-anak mo, sa pamilya mo. Wala tayong ibang magagawa dito, kundi lumabas ka at ayusin ang papeles namin sa Canada. Okay. So, to. So, um... May information ka? Saan lugar? Yes po, sir. Sa ano? Rodriguez Rizal po. Oh, dito. Malaking picture. Malakihan. Okay. Sa lahat pong nanonood po sa amin sa Rodriguez Rizal. Kami po ay nananawagan dyan sa mga karatig, munisipyo, barangay, kung saan. Sa Rodriguez Rizal, sa anumang barangay, sa anumang subdivision. Baka may dumating sa inyo na bagong lipat ng pangalan ni John Rodrigo Binigay. Hindi po siya wanted person of interest, missing husband, na ito daw ay Canadian, kawang gawa kawawa naman po rito, yung kanyang may bahay at hinahanap siya, tulungan po natin. Pero at the same time, meron pong, ayon sa kanyang missis may panlilin lang paggamit sa kanya na hindi niya nalalaman, kasal po sila, wala naman pong uh, nabanggit si misis, adal lang naging emotional si misis, ng raw yung pala, ang Canada ay sa Rodriguez Rizal at medyo baka sa kuweba sa loob ng sinasabing lungga. Mm -hmm. Rodriguez Rizal. Ang layo, Canada to Rodriguez Rizal. Ano kaya meron sa Rodriguez Rizal na kahawig ng Canada raw. Meron bang malapit-lapit na itura ng Canada ron? Mas Di pa ako? Rodriguez Rizal, alam ko sa Baras Rizal. Rodriguez, hindi ka pa kabisang. Nakapunta ka na ba roon? Uh, nandun daw po yung ano, tinayo niyang laundry shop. Ho? May laundry shop? As okay. in, baka nagla-laundering money laundering to. <laughs> Hindi kaya? Laundry shop daw po. Yung sa labahan. Uh, anong nilalaban niya? Hindi ko po Dirty, ano, laundry. Dirty laundry. Dirty mm laundry. -hmm. Baka naman meron na tong kasi double life. Ibang person. Baka meron tong ano. Baka naman medyo nalulungkot. Alam mo na? pag nalungkot, syempre, mahirap na. Lalo na pag umuulan-ulan, malungkot. Malungkotin. Malungkotin ba, mister Mo? Hindi <laughs> ko pa alam, sir. Hindi mo alam. Pero masayahin siya nung kayo magkasama. Opo, oh, sir. Anong pinakagusto mo sa kanya kung bakit ay eh, nagustuhan mo ng pakasal sa kanya? Anong nakita mo sa kanya noon? Akala ko po yung, eh... yung, yung, goodness na lang, i-recall natin. Para naman sa kala kung nanunood man siya dyan. Ano ang nagtulak sa iyo pumunta sa altar magpakasal? Say, I do. Mm -hmm. Okay, uh, sabihin nga nila. Eh. Lahat na, eh, di ba? With thickness and truth thin. Hell yes, death sir. do us part. Yan sinasabi sa mga ganyan. Mm -hmm. Okay? But the person na pinakasalan mo, double life. Yes, double sir. your money and double dead na mga <laughs> nabibili sa... Pa so, yes, anong nagustuhan mo sa kanya? Kung bakit nagpakasal kayo? Wala uh, naman ako makita ang problema sa inyo. Other na nangako siya sa inyo. Anong nagustuhan mo sa inyo? Masipag? Uh, okay naman po kami, sir. Uh, to siya, be honest. siya, siya, siya. Anong okay nagustuhan mo siya, uh, siya? Anong nakita nung, mo? Nung hindi pa siya nag-aabroad, uh, mm. marispeto siya. Yung gaya. plano namin, lahat uh, na, na nagagawa namin. But nung nag abroad na, doon na siya nagpakita ng pagbabago nung nagkapera, Especially sa mga relatives niya sa Batangas. Sa Padre Garcia, Batangas po. Padre Garcia. Mm-hmm. Okay. Lahat po yan. Kung kayo huy, may nalalaman na informasyon ibigay niyo po sa amin. Kami nag-aantay. Hindi pa po tapos dito at mag po kami alang-alang po rito sa ginang na medyo nagtaka. Iba talaga pag double life. Raul, ha? iba yung double life. O tsaka Ray, <laughs> mag-iingat kayo sa mga double life. Ha? Sabi nga ni Maureen de la Cruz, yung isang nanunod sa atin, alam niya, double dead at tsaka double your money. Scam yun. Okay. Hindi pa po natatapos dito. Mm -hmm. Si Iska. <laughs> uh, ito po ang programa namin. Ibat-ibang mukha ng panluloko. Ibat-ibang mukha ng pang-aabuso. Makikita mo. Hindi mo alam. Mister mo. Minahal mo. Doble pala ang buhay nito. Doble kara. Mariosep. Higit sa sumbungan. Embestigahan. At anumang reklamo, binibigyan natin ng daan. Respeto lang po doon sa mga buhay ng buhay ng iba. Hindi po natin ginagawang kalakal, pinagkakitaan, bagkos sinusolusyonan, inaaksyonan, nag-iisang pambansang sumbungan. May stilo yung tatak. May tatak ang stilo. Yung tulong at serbisyo may tatak. Dahil ang nag-iisang pambansang sumbungan, eto po. Tulong, serbisyo, tatak, tulfo. Tatak, bitag. Ako po si Ben Tulfo. Ito po yung hashtag, ibabitag mo.